afternoon, guys, and tatapos na namin magtrabaho. Kahapon din eh. Bali, pagkatapos magtrabaho, hindi ko na lang din na vlog kasi one-stop shop lang ng meat shop yun eh. So, eto, dito ako ngayon sa Superstore. Yan, Superstore. Mamimili na mga gulay. Order ng... May order daw si Carla na pinagbigyan niya kasi ano, housewarming yata or something. Alam ko na meet na namin sila from Singapore, sila nag-migrate sila dito. So yan, ay mili ako ng mga gulay tsaka kung ano pa yung mga sahog sa listahan ni Carla. Samahan niyo ako, guys. Ito yung pinabibili sa akin ni Carla eh. Yung mga may listahan siya sa akin. Yan. Ito. Pala yun eh. Yan ako dito. Carrot tsaka ano ba yun? Singkamas, talong, pechay, red pepper, one bag. Red pepper na one bag. Ito siguro yun. Ito siguro yung kulay-kulay eh. Red pepper, one bag. At ito may orange. Nela siguro. Red pepper. Uy, may dinosaur. May naligaw na dinosaur. Ano pa ba yan? Red pepper. $5.99. Ah, ito yun. Siguro yun. Ang dami nito eh. Hirap mamili pag di mo kabisado eh. Ito. Ito nga yan. Pula eh. Yan yung red pepper. Yung pula. Ito yung carrot. So, 6 nito. 6. Yan. Kailangan din pala natin ng talong. Yung dalawa. Tatlo. Kaso maliliit na iba eh. Pwede ito. Yan yung green, red pepper, carrot. Talong. Buti yung iba. Buti yung marami ngayong gulay eh. Yan, wala masyadong namimili. Wala masyadong namimili ngayon. Medyo kulang-kulang dito kasi walang ano, wala nung singkamas tsaka nung kamote. Naubos siya. Marami rin kasi namibili rito na mga ibang lahi na kailangan niya na yun. Ang natira lang dito yung sweet yam. Yan. Wala siya singkamas tsaka ano. Tapos, bibila rin tayo ng bihon. Nakakuha na ako ng patatas. Medyo puno na siya. Bigat-bigat na. Hanap na lang. Ito mga nakasale to eh. Malapit ng... Kung nangangailangan kayo, gagamitin nyo agad. Ito yung magandang bilin. Kasi mabilisan. Masarap pa yung chicken dito. Pili tayo ng chicken para mamaya. Barbecue. May adobo daw dito eh. Sabi nila Louis tsaka na, olive. Sarap daw yun. Kaso wala eh. Kapakyaw na. Portuguese na lang kaya. Barbecue. Mamaya na. Nainit pa. May bibilin pa tayo iba.
sakto naka-sale siya. 199. Yan. Yan ang mga naka-sale ngayon dito sa Superstore sa 36,299. Yan. Dito ako nakompleto sa Lucky Asian Store. Meron pa nakasulat na seller, hindi naman pala nakasulat pa na seller, super late ng sulat, sabi siya yun, late na sulat nun eh. Super late eh, kaya buti na lang na nakita ko. Ay na, Pansit Canton. Ako si Kobe eh, palitan natin si Kobe. Kobe, Manila's choice na lang, Bulacan sana eh, wala eh. No, may Bulacan dito. Eh, baka mayroon dito. No, kasi yung binibili namin, yung Bulacan na brand eh. Wala sa Superstore eh. Ay, sa Superstore wala eh. Kobe, Pansit Canton. Si Kobe pala may Pansit Canton na, ano? Yun na lang, Manila's Finest. Lucky Piano. UFC. So, yun lang guys. Mission accomplished. Uwi na tayo. Gugutom na ako. Tsaka gusto ko na umidlip. Time to idlip. Hello guys, bahay na ako. Day off na bukas. Ikaw din, day off na. Pinag-overtime daw sila kanina eh. Sabi niya, overtime kami. Binadali ko na. Tapos ano eh, wala pang 15 minutes, tawag na eh. Sabi ko, wala ko overtime ka. Minadali ko eh. Pwede naman pala. Nakakatamad na eh. Papagod ka na eh. Tapos syempre, yun nga, may napangako na bibili ako, di ba? Yung mga kailangan. Kasi dapat mamimili ko bukas. Kasi Saturday yung order. Mamimili ka pa bukas? Hindi na? Hindi na. Yan na, binili mo na ako. So kahapon, binili niya na yung mga karne. Tapos ngayon, yung mga gulay at ibang pangsahog. Medyo ano kasi, medyo big order din, pang 30 to 40 katao. Dami. Limang putahe. Tapos pick up siya ng 10:30 ng umaga sa Saturday. So, kailangan ko gumising ng maaga. Kaya naman yon. Ang medyo magpapahirap sa akin ng konti ron is yung ano, yung maaga. Fresh lumpia. Ayaw hindi, fresh. Kaya ko maaga. Normal naman nagigising maaga eh. Pero yung fresh lumpia kasi, matrabaho. Dahil nga gagawa ka pa ng wrapper, gigisa mo syempre yung gulay. Tapos hindi na, pag ganong 40 ka tao, kailangan doble yung luto mo kasi maramihan. Dami na na. 30 eh, pero ito, ka-message ko pa siya kung dadagdagan. May mga pasobra naman akong binili just in case. Dumumili? Pinabili? Ewan ko ha, yung, tingnan mo na lang yung mga pinabili. Ikaw nagpresenta eh. Tingnan mo na lang kung tama yung mga binili ko. We'll see. Presenta siya eh. Ayaw mo, sabi ko ako na eh. Siya na daw. Ihin ako. Check natin. Hindi ko pa na-check kasi. Dami ko ng bag dito. Ayan. Dami ng mga eco bag. So, ayan. Celery. Ang lit-lit daw na sulat ko. Hindi niya nakita. Nasa gilid. Nasa gilid talaga eh. Patatas. Sakto yung patatas, malalaki. Tapos talong para sa kare-kare. Yun, peppers. Mas mura to eh. Kaysa bibili ka ng isa-isa. Tapos carrots, anim. Kanyang pechay. Kulang. Sabi ko nakara nag-usap namin sa pechay at saka sa ano. Ako meron pechay na maliliit. Ang binibili niya yung ganyan, pechay na malaki. Sabi ko sa kanya, nag-usap namin last time, bakit ka pechay na malaki parin ang binili mo? Yan. Tapos breadcrumbs, sweet potato, tsaka singkamas. Sakto yung singkamas, malaki. Yan. Ito raw naka-sale. Sabi ko, dagdagan na niya. Gawin ng 4. Tapos yun, yung ano. Ito ako bumili nito. Alfredo sauce at saka mozzarella. Para sa cordon bleu. Yun. Doon ka sa mga?
Doon sa doon niya, may mga pintura pa. May mga pintu-pintura pa ako sa katawan eh. Marka yan, marka. Antok na ako, nagdadrive ako eh. Tapos kumain lang ako ng tinapay eh. Tsaka minum lang ako ng tubig. Ka. Pag-iga ako, may gising na ako, nialamig na ako eh. Malamig eh. Hindi naman ganun kalamig ngayon, pero may time na parang hindi, pag hindi ka na kumigilos eh. Parang after ng pahinga na. Tsaka din, sanay ka dapat, nasa bahay ka na ng ganung oras eh. Eh, namili ka. Namili. Laking bagay din ang ganun, lalo ngayon na ano. Na. Yung back to work na ako, tapos may order. Kasi kung bukas pa ako mamimili, Magagahol. Imbis na bukas, magpe-prep na lang ako. Kaya sabi niya siya nga bibili. Pero kahit naman noon, nung kasagsagan ng kabisihan, bukod sa namimili ako, pag kayo may kulang, siya na ang dumadaan para di ako pabalik-balik. On the way din naman kasi. Doon kasi yun eh. Sa may... Dati sa Hong Kong, saan pa? Pag kami ano, pag mayroong sisig sa Hong Kong. Hong Kong. Eh dapat nga may sisig din na order si Sir, kaya lang medyo alanganak kasi nga. Maaga. Eh pag prito pa lang nung ano, ang tagal nun eh. Dahil sa air fry ko ginagamit. Air fryer. Hindi ko siya tubog mantika. Chop-chop-chop pa ako nun. Tapos chop-chop-chop. Eh, big order. So, alam niyo naman eh. Sa bahay, ang stove, ilan lang naman eh. Hindi naman pwede sabay-sabay lahat. Hindi guys sa trabaho na kahit na ilan yung nakasalang mo pwede. Eh, dito dalawa ng dalawang salang lang. So, tatanggap ka na uli ng mga order, ganun? Oo. Tatanggap na uli. Kaya mo na ba? Kaya naman. Eh, hindi na mawala yan eh. Ito na yun. Pakita mo. Sino ka talaga? Utot mo. Sino ka talaga? Yung sakit na akong leg ko, hindi na mawala. Parang nag-go-worse pa nga ba tumatagal. Pero kailangan ko masanay dun sa sitwasyon ko na ngayon. Kailangan ko mag-adjust. Hindi ako pwede magpatalo dyan. Siya nga pala eh, ano, condolence sa aming tatay-tatayan sa Bulacan. Oo. Kasi nagkaroon siya ng massive heart attack. Bigla yung lahat. Kung tinadalaw pa niya yung huli namin. Uwi. Hindi na ako nakabalik kasi sobrang kulang sa oras. Nakako ako na babalik pa mag-iinom. Oh, eh, hindi naman kami nag-stay ng matagal sa Bulacan din. Ayoko na rin kasi mag-inom doon na ano yun, talagang lasing eh. Ang tagal mo na rin, di ba? Ang painom-inom wala naman dito. Mag-shot lang ng konti. Konti. Eh, doon talaga, pag inom, wala mo naman doon. Hanggat hindi lupay-pay eh. Walang humpay eh. Kaya, condolence. Yan talaga, sobrang nakakalungkot nung... Ilan taon na si Kaboy? Mga 65 na rin siguro yun, or more. Bata pa din eh. Oo, kumpara dito, di ba? Kaya lang kasi sobrang lakas din minum nun, tsaka manigarilyo. Oo. Parang pag dati eh, parang kahit may nakikita mo, umiinom eh. Oo. Iyan. So, yun. Pero ganun talaga ang buhay. Maiksi lang ang buhay natin. Sabi mo nang mag-i-spend ka ng... Kunyari, hanggang 70 ang buhay mo. Max mo, 70. Hindi naman siguro, mga 70. Kakaisip ka ng mga 10, ganyan. Di ba? Mga 9, 8, ganyan. Nag-start na yung buhay mo yan. So, pagdating mo ng mga 16, yan. I-enjoy mo na yan. Teen na i-enjoy mo. Masyadong ang maiksi ang buhay. Kita mo nga ngayon eh, kapapasok lang ng 2024. Pero February. March na hagan. Anong pecha na? Ang bilis. Naghahabol na nga kami ng end of the month na naman eh. March kayo, di ba? Oo. March ang fiscal year niya. March din ang ano namin. End of March yung fiscal year namin. Ay, ganun talaga. Kaya nagmamadali na lahat eh. Ay, naka. Ikaw, so, iyan. Balik na nga ako sa pag-take ng mga order. Actually, ako din naman kasi ako nagpo-post din. Kung sino lang yung gusto kong order. Tsaka sa ano talaga, kagaya niyan. May mga dumarating talaga kami na ano, mga order na sobrang lalaki. May mga nagluluto na doon sa grill sa labas. Tapos meron pa kami portable na pagprito para lang sabay-sabay magawa. Yun. Pero malaking bagay ganun tulungan. Eh, lalo. Kaya nga hanggat maaari yung ano ko talaga is Friday, Saturday, nagtatanggap ako ng order. Pero dati may pinagbibigyan ako ng weekdays.
Pero kailangan before ako pumasok sa work, ma-pick up na. O kaya naman pag may pasok siya, ako yung... Kung saan di matatapat, siya may sila may iwan dito. Bago ako pumasok, lulutuin ko na. Pero yung ibang pwede mga prito-prito, sila na nagtatapos. Tulong-tulungan lang talaga sa amin. Yung dapat nga, lahat naman kasi para... Sa lahat ng bagay, kailangan talaga tulungan eh. Maliliit pa lang yung mga bata, tinuturuan na namin ng mga... kung paano maglinis, maghugas ng mga pinggan, may toka-toka, magsaing. Magsaing, yan. Kailangan na lalo kayo. Kaya ngayon, malalaki na sila. Dala pa rin nila, di ba? Yung mga ganung disiplina, kumbaga. Para pagdating ng araw, sila naman yung mag... Kasi wala naman... Sila yung magturo sa mga anak din nila. Hindi naman kami mayaman na may maiiwan sa kanila na milyon o... Kabuhay. Lalo dito, hindi uso yun. Tanging may share lang namin. Yung mga diskarte. Diskarte. Itong bahay, sakaling mawala kami at sila talino, yan. Yung mga... Diskarte sa buhay. Disiplina. Kahit pa paano, yun. Yung na-share namin. Actually nga, nagkikwento kami ni... Ano kang ina, nung kasama kong Pilipinong bata. Hindi naman siya bata na eh. Dahil 30 na pala. Sabi ko, anong naalala mo sa tatay mo? Sabi ko, tahimik lang kasi yun eh, sabi ko. Kailan namatay? Sabi ko, nakapagkwentuhan lang namin. Sabi niya, 20 years old na raw siya. Nung namatay. Sabi ko, ano mga naituro sa'yo, mga values, mga ganyan. Sabi niya, actually, wala nga eh. Sabi niya, pag may problema ako, binibigyan lang ako ng 20 nun lagi eh. Mapaproblema, may kailangan, 20. Boy, ako talaga yung actual na boy 20 eh, sabi niya. Sabi ko, nakakaano naman ano, kasi syempre, hindi naman natin ano. Iba kasi yung natuturuan ka since bata. Yung buhay, hindi naman natin hawak yung buhay. Kaya, pag nawalan bigla, parang... Ano nangyari? Parang gano'n. Parang hirap talaga. Which is mahirap mag-adjust. Lalo mahirap mawala ng magulang. Kaso, ang implication kay Bo, sabi ko, namimiss mo yung tatay mo. Hindi nga eh. Parang... Wala siyang naalala ng mga... Parang wala siyang pan-memories nila ng ano. Sabi niya, pinaka-naalala ko lang doon yung tinuruan niya ako mag-drive. Sabi niya, gano'n lang. Mahirap. The rest, wala na. Kailangan may iwan kang ano eh. Sa mga anak mo. Baga may legacy. Meron ka maiwan na yan. Napagka nawala ka sa mundo, thankful pa rin yung mga anak mo sa'yo kasi nga, naturuan mo sila. Sa ngayon, syempre, pag mga bata sila, dubayat, puro na lang utos, puro ano. Pero later on, pagdating ng araw, maiisip din nila yun na buti na lang na ituro sa amin to. Kasi ako, kami magkakapatid eh, meron kami toka-toka nung bata kami. May tigahugas ng umaga, tanghali, at saka hapon. Tapos pag weekend, tumutulong kami maglaba. Sampay. Lalo sa mga probinsya, di ba, may mga poso pa. May tigabomba, may tigabanlaw, pati saing. Tsaka alaga ng mga kapatid naming mas maliliit. Kaya hindi ka nga naman makakalaba. So isipin mo parang, baka nandito ako. Pero katanya nyo naman, pagdating ng araw, ayan, maiisip mo, buti na lang natutuunan ko to sa magulang ko. Kasi kung hindi, wala. Nga nga. Kami naman, wala meron kasi kaming yaya nun eh. Yaya siya eh. May yaya kami. Kami, naalala ko, nag-aalala na gan sa amin. Grade 4 ako nung huli. Nung umalis na. Kailangan matutunan. Nag-aalala mo naman, kita mo ngayon. Marami kang ano sa buhay. Ay, ganun talaga ang buhay. Ang pinaka-natutunan mo, pagiging handyman. Pero gawaing bahay. Hindi kasi si daddy nun ang lagi yung kasama rin. Hindi talaga. Kasi, pag may ginagawa, Lea, abot mo to. Tutulungan. Kahit na ayaw mong matuto ng mga bagay na ganun, natutunan mo kasi ikaw yung laging kasama eh. Yun yung maganda rin. Sila, ito sila, Jeremy. Natuto na rin ang gumamit ng mga power tools. Tapos inaano ko nung dati, nagba-basketball kami niya. Kami bonding talaga. Ngayon, medyo malaki sila. Naglalaro kami dito lang, PS5, ganyan. PS5, kung anik-anik. Mga simpleng bonding na pagdating ng araw, may isip nila. Sobrang importante sa pamilya nun.
Tsaka syempre yung tulungan. Tulungan na ganyan, gaya niya may order kami. Kasi hindi man para sa akin lang yan eh. Syempre, para sa pamilya yun. Oo, oh, para sa pamilya din. Extra income. Tsaka nga yung sa amin nga, sama-sama yung ano namin eh. Kumbaga yung income namin. Siya yung nagmamanage yung pera. Marami kasi rito na pag nandito na, nangyayari split. Oo, nag-i-split sila. Oo, ito mga, ganyan. Ito gastos ko, ito gastos ko. Ikaw magbayad dito, ako magbabayad dito. Sa amin hindi. Ever since kasi naman nung nasa Pilipinas, nung bago kami, sa ako na talaga ako mahawak. So, automatic ako nagmamanage. So, ganito yung gastusin. Hindi, magiging laruan lahat yun. Kaya kaming museum ng laruan. Pero hindi naman ako ano, hindi naman ako yung, oh, huwag ka bumanyan, oh, huwag ganyan. Inaano ka niya na ikaw yung matutong mag-control ng sarili mo. Ah, gusto mo bumili, bumili ka. May extra, bumili ka. Pero ako, basta ako, ito, kailangan savings to. Yun, hindi pwede pakailaman yun. Ako pa nga nagpipick up minsan, gaya nito, kangina. Ako pa nagpick up after work. $5? Not bad. Tapos ang GPS, kung saan ako pinadaan, dumapa ako sa may ilalim ng tulay na ang dilim-dilim, anak ng pating talaga. Hindi, kasi ganito yung nangyayari. Ito kagaya nito, di ba? Ito yung kulay na pag binili mo siya, yun yung itsura niya, di ba? Ayan, kagaya niya, di ba? Hindi pa napipinturahan. Pero pag napinturahan niya, oh, di ba? Nakakatuwa yung itsura niya eh. Tapos na bebenta niya. Sa pagkakabili niya magkano, mabibenta niya ng doble sa presyo. Minsan triple pa nga eh. Kasi nga dahil nga pinipinturahan niya. Maganda naman talaga yung itsura eh. O ba tayo sumarang bibig? Patay ka kayo, sinira mo. Bayaran mo na doble yan. Utot mo. Doble. Bayaran mo yung derive ko. Taas kanina. Ba't kang inaksara? Eh ba, hindi ka marunong magsara eh. Ay, hindi mo marunong magsara eh. Siyempre, yung bibig mo yun sa may mga pagkakataon na bubo ka. Yan lang naman namin, ano. Yun nga, yung pagtutulungan sa pamilya. Kailangan talaga yun. Importante yun. Kasi, ano yun eh. Foundation, ang sabi nga sa school, ang lahat ng bagay nagmumula sa bahay, sa pamilya. Lahat ng ano, kung ano yung pagpapalaki mo sa anak mo, tapos lumabas na siya, nag-aaral na or nagtrabaho na, doon magre-reflect yung pagpapalaki mo sa anak mo. Kumbaga may kusa. Yung tipo mo pa nagtrabaho, hindi mo na kailangan na, oy, gawin mo yan, gawin mo to. Kumbaga may kusa na. Yan, malaking bagay. Ikaw din eh, may kusa ka din, di ba? Kusa? Ah, kusa. Kusa. Hindi ba pusa to? Ay, hindi ba pusa? Oo. Eh, malit na giraffe. Kulay pink. Giraffe ba yan? Eh, tingnan mo, mahaba lego. Ayan, ayan yung sungay niya. Hindi yung balam yun. Galing mo. Sige na. Ayun ako. Yeah. Yun, shoutout pala muna tayo. Shoutout tayo. Siyempre, ang mga letrang nababasa. Okay. Yabang mo ha. So, eto, si Miss Sandy Jari. Oh, bakit? Nabasa mo, di ka naman hatawar doon. Si... Di nga pala ako nung magbasa. Si Dexie and Dexa, ang aming... kapitbahay. Kapitbahay ba to? O malayo din eh. Sa kabila yata sila. Kabilang cornerstone. Kabilang cornerstone. So, hi sa inyo dyan. Tapos si Mickey. Si Miss Romar, Rosemaria C. Rosemary C. Nasama yung ano eh, Rosemary C. Si Yaya Dab. Si Faith and Trust. Michelle Patena. Rosemary Garcia. Catherine Ortizo. Maria Amanda. Tsaka? Si Ronald Mann. Ayan. Si ano yun? Ano pa call ano? Center guy. Call center guy. Ayan. Si Eleanor Guerrero. Si Miss Sinaida Bacani. And si Melvin Joyce Blog. Tapos si Nikki Nicolo. Nikisha. Nick at Grace Kalimlim. Yan. The whole family of Kalimlim. Ah, hello, hello sa inyo at salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa inyong laging panonood sa amin. Tsaka
sa mga comment ninyo, syempre binabasa rin namin 'yon. Nakakatuwa rin eh pag nababasa mo 'yung mga comment. Lalo na 'yung mga mga silent viewer na nagsabi na Marami kasi ng eh, mga silent viewer din na hindi talaga sila nagko-comment kasi sabi nga nila nanonood sila sa TV. So minsan nagme-message na lang sila sa Messenger. Kasi nga daw hindi sila makapag-comment pero matagal na silang nanonood. Oo, oh, yun nga. Tapos yung mga pinikwento nila, yung nag-start daw tayo. Oh. Alam mo talagang nanonood eh kasi nakukwento alam nila yung... Alam nila yung history namin. Oo, oh, pati sa pagbili ng bahay, yung mga nagbabalak natin pumunta rito na nandito na... Yun. Nakakatuwa lang din kapag nakakabasa ng mga ganun. Ganun na tayo katagal. Tagal naman na talaga. Kasi nga, no, nagsimula kami, 30 lang ang nanonood, 40. Tapos wala pang masyado nagbablog talaga dito noon eh. Tapos yun, kami ni Ninya tsaka ni Jet, yung... Yun, nag-start na talaga. Na support naman, yun, biglang naging 1,000 yung subscriber namin. Doon kami nag-start noon eh. Kasi unti-unti, pero yun. So far ngayon, matas-tas na. Kahit pa paano. Pero hindi naman yun ang ano namin eh. Basta meron lang kami mga mind-spire na tao. Tsaka makapagbigay ng mga tips sa buhay. Makapagbigay ng tips, makapagpasaya sa simpleng vlog. At tsaka syempre, yung video namin para din kay Mami. Para napapanood niya kami. Kahit hindi niya kami nakikilala, pero natatandaan niya kami pagkausap niya kami. Alam niya yung kumbaga familiar siya sa mukha. Lagi nga yung sinasabi na ano eh. Alam ko to eh, pero hindi ko lang masabi. Parang nararamdaman niya, pero hindi niya masabi kung ano yung nararamdaman niya. Minsan mabigat sa damdamin din. Pero hindi mo naman pwede pakita sa kanya dahil nga syempre, malulungkot din siya. Konting twitch lang ng ng emotion mo, mararamdaman niya kagad. Kaya ginagawa namin kapag nakikita namin medyo siya. Okay, hindi pwede. Sige na, mamay na. Hindi mo pwede biru-biru eh. Meron siyang game na game sa pagbibiro. Siya mismo nanloloko. Meron namang galit na galit. Sasapuin mo lang hanggang sa maging okay siya. So, yun. So, paano guys? Salamat sa inyong panonood. Ingat lagi. So, see you on the next vlog. Bye.